Ayan po, mga kalingap, mga ate, mga kuya, mga ka-OFW. Siya po si Patricio Ligarda. Ako po ay humihingi ng kaunting tulong para masuportahan siya. Magawan po siya ng panibagong kubo doon po malapit sa may bahay. Yan po yung nagpapaligo sa kanya para mabigyan po siya ng kuryente at para sa gabi meron siyang kahit papano na ilaw. Yan po, double stroke na po ang nangyari sa kanya. Ayan po, hindi na siya nakakalakad. Ganyan na lang po siya maghapon. Ako po ay nagsusumamo sa inyo na sana po ay matulungan niyo ako na magawan po siya ng panibagong kubo doon po sa malapit sa may tao para kung may kailangan siya ay madali siyang mapuntahan agad. Yan, maraming salamat po ngayon pa lang sa mga tutulong. Sana po ipagpalain pa kayo ng Panginoon. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Okay, mga kalingap, mga ate, mga kuya, mga ka-OFW, isang magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po ngayon ay nandirito sa bayan ng Jose Panganiban. Meron po tayong pupuntahan. Ito po ay si Patricio. Dito po sa Larap, medyo malayo po yun. So, ayan po, nagdala na po tayo ng mga pangangailangan niya. Ayan, ito po ay na double stroke. So, bibigyan po natin ng tulong. Ayan, maraming salamat po kay Madam Pittsburgh, kay Madam Japan at ng team housemates. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So, tara na, puntahan natin at alamin natin kung ano ang kanya sitwasyon ngayon. Ngayon po ay binabaybay ko na ang patungo kaila Patricio. Ito po ay malapit sa dagat. Ngayon po ay papunta tayo ng Barangay Calero. Yan, marami pa po tayong dadaanan. Barangay Pag-asa, Barangay Santa Milagrosa, at susunod na po ang Barangay Larap. So napakalayo po nitong lugar na ito. Talaga pong sadyain at ito po ay lugar na kung saan ay konti na lang po yung nakatira. Yan. Tara po at samaan niyo po si Kuya Min at ating hanapin kung saan na nakatira ngayon si Patricio. Yan po mga kalingap, natagpuan ko na kung nasan si Patricio. Yan. Kita niyo po itong lugar. Ito po yung mga marmol. Ito yung marmola na tinatawag. Ito po ay history na po itong mga marmol na ito. Bloke-bloking malalaki po. Ayan. Mga marmol. So ito po yung bahay ni Patricio. Yung ginawang kubo sa kanya. Ayan po. So, hanapin ko po yung tumutulong sa kanya. Ayan. Ayan ang pamamaya na po natin siya puntahan. Okay mga kalingap, ito, dala na po natin yung bigas, ito na, at yung mga panglinis, yan, ibinigay na po natin kay Kuya Dats, yan, Kuya Dats Kalayon. Yan. Ah, dito, iiwan po natin kila Kuya Dats dahil sila po yung nagpapakain. Ayan po si Kuya Dats, yan, nadala na po yung mga groceries at saka yung cleaning materials. So, ayan. Ito na po. Ayan. So, inintay ko lang po yung asawa para makausap. Ayan, at pupuntahan natin. Okay, mga kalingap, mga ate, mga kuya, mga ka-OFW. Ito na po yung tinitirahan ng Patricio. Nandito na po tayo. Ayan. Ito po yung kapaligiran niya. Siya lang po mag-isa rito. Ayan, wala pong kapitbahay. At sa gabi po ay sobrang dilim dito. Sobrang dilim. Yan po kung makikita nyo. Yan, napakadilim po dito. Tara, puntahan natin. At nandito si Kuya Dats. Yan, magandang hapon, Kuya Dats. Yan, ito po. Yan, hindi pala pwedeng kuhanan ng nakapol. Yan. So, dito lang po tayo sa labas. Yan. Yan po si Kuya Dats. Nandyan. Siya po yung nag-tutulong at nag-aasikaso kay Patricio. So, kasalukuyan po nga dumumi si Patricio kaya
hindi po tayo pwedeng pumasok. Antayin lang po natin na matapos si Kuya Dats, Kuya Dato Kalayon. Yan siya po ito kay Kuya Dato Kalayon at ang kanyang pamilya. And sila lang po yung matyagar na nag-aasikaso kay Patricio dahil hindi na po talaga siya makakilos. And ginagamit na po yung pinili nating cleaning materials. Maya-maya po ay kakapanayamin natin si Patricio at sana dumating yung kanyang asawa. Okay po, ayan mga kakalingap. Ito na po si Patricio. Patricio Ligarda. Oh. Si Patricio Ligarda. Ayan. Natatandaan mo pa ako, Pat? Sana limutan kita sa kalang panahon. Ah, limut mo na ako. Kumusta ka na ba? Bakit ano nangyari sa'yo? Kainom. Kainom? Ayan eh. Grabe alkoholik. Tapos lipas gutom. Lipas gutom. Ano po pangalan mo, te? Josepina Ligarda po. Josepina Ligarda. Yan. Ito po yung may bahay ni Patricio. Yan, mga 20 years na po silang hiwalay. Yan. Pero nandito po siya ngayon para sumuporta sa kanyang ex-husband dahil nga sa sitwasyon niya ngayon. Kahit papano naman, dahil may pinagsamahan naman sila at may anak sila. Kahit bilang kaibigan naman, yun po na dinadamayan ni ate. Ayan, so may sarili-sarili na silang buhay. Bagaman si ate, wala pa rin pong asawa hanggang ngayon. Hindi pa po ako na asawa. Hindi siya na asawa. Ano, sabi ko man sa kanya, hindi man ako maasawa kasi may anak kami. Oo. Hindi ko man hindi ko man yung sabihin ay katulad ng iba na nag-asawa agad. Sabi ko hindi. Kung sa tutusin, may nanliligaw kaso lang, ayaw ko. Talagang isa lang ibig sabihin nung kahit papano ay hindi nyo basta-basta matalikuran yung sinumpaan yung salaysay sa harap ng simbahan. Sa huwes lang. Sa huwes. Na kayo ay magsasama sa hirap at ginhawa. Yan. Kahit na naghiwalay kayo, ngayon naghihirap si Patricio na may karamdaman, nandyan pa rin po kayo at nakaalalay kayo. Ayun po yung kagandahan, parang naging magkaibigan kayo ngayon lalo. Sana po ay mas tumamis pa yung pagtitiginan nyo na yan. Ayan. Pat! Oy. Pat! Ano nararamdaman mo? Ba't tumiiyak ka, Pat? Ba't yung nag-iiyak? Ha? Bakit ka umiiyak, Pat? May tatanong ako sa iyo, Pat. Pat, nagsisisi ka na ba sa mga ginawa mong kasalanan sa iyo, sa pamilya mo? Ha, Pat? Pat, pinagsisihan mo na ba yon? Matagal na yan. Matagal na? Hindi na ako sorry. Ha? Humingi ka na ng sorry? Tayo ka, Pat. Tayo ka, Pat. Umayos ka. Hindi na ako tayo. Ganyan lang. Ayan po si Pat. Yan, hirap na po siya. Yung kanyang kaliwang kamay po ay talagang yung kalahating katawan niya naka from left side, talaga pong wala na po talaga. So, ayan po si Pat ngayon. Yan. Plano po namin na ilipat siya dahil ito pong kinalalagyan niya ngayon ay sobra pong init at delikado, lalo na sa gabi. So, ayan, nakita po natin yung sinend sa atin na video ni Dato, kaya agad-agad po ay nagpunta tayo dito nung gumanda yung panahon. Talagang sinadya ko po talaga agad dito at binilihan po natin ang mga pangangailangan niya kagaya ng panlinis dito, sabon, yan yung mga gamit. Ayan po, yan, pag nilipat namin siya ng lugar, ayusin po namin itong kanyang higaan. Yan lang po yung kanyang higaan. Kung minsan po ay nakikita siya dito sa ilalim. Sa ilalim po. Yan. Yan, nakakita na. Yan, talaga naman pong napakainit. Napakainit po dito. Mainit din ako sa malalim. Ha? Buhangin. Buhangin? Oo, dapat dapat wag ka ililipat ka namin at ayusin lang namin, ha? Yan, dito, tingin ka rito. Patricio, yan. Manawagan ka na sana may tumulong sa'yo.
para tumulong sa akin naman. Kahit sa city. Ito ba din yan? Kaya na... yan po yung... Nasaan na yung kamay mo? Nasaan na yung kamay mo? Ito yung ano, yung palasingsingan niya. Palasing. Tingnan niyo po nangyari. So dapat maturukan siya ng ano, antitetano. Yan po, buti natanggal na yung singsing. Yan, papatuyuin na lang. Dapat ano, may ano, yung pong ano, dahon ng bayabas. Mm-hmm. Araw-araw. Pero ano nga po nga kasi na si Imdi. Yung dahon ng bayabas, araw-araw. Ah, pinipigaan. Hindi, pakuluan. Tapos siya ano dyan. Oo, ilalanggas dyan. Bubuusan lang hanggat kaya yung init. Mm-hmm. Yan, Patricio. Pat. Hello. Masaya ka ba pag nandito yung dati mong asawa? Ayos lang. Ha? Ano masasabi mo? Lagi kanyang binibisita ngayon. Masaya ka ba pag nandito siya? Tsaka yung anak mo? Ha? Masaya ako. Masaya. Yan, so... Yan po, kawawa naman si Pat. Ganyan lang po siya, nakaganyan lang po siya dito. So, ayan po, kung sana masuportahan niyo po ako sa gagawin kong project dito kay Pat. Offland lipat. Dahil po talaga pong napakainit po dito. Yan, napakainit. Yan, sa mga makakapanood po nito, yan, sana po ano, sana po, tulungan niyo po kami. Yan. Ate, yan bilang ex-wife ni Patricio, pwede ka po bang manawagan para kay Pat? Ako po. Oo. Nanawagan po ako na makatulong po kay Patricio Rigarda. Bilang ano na lang po yung pang ano niya sa kanyang suporta. Araw-araw na pagkain. Araw-araw na pagkain. Yan. Kung hindi po ako ng tulong dito. Yung pagkain niya, yun man lang ang pang-suporta sa pagkakain. Dahil kayo rin naman ay hirap din sa buhay. Oo, hirap po ako sa buhay. Sa ano, may sakit din kayo? May sakit din ako sa baga. Sa baga, oo. So, ayun. So, ayun po, sana po sa lahat na makakapanood nito. Ayan, nakita po natin ang sitwasyon ni Pat. Ano ito, Pat? Hindi pa ba panis ito? Yan? Pagkain mo ba yan? Talay kanina. Paulog lang yan sa lupa. Ay, huwag ka na niya. Paulog lang yan. May mga pagkain akong dala. May mga dala akong pagkain. May bigas, ano? Yan, madadalan ka na palagi ng pagkain. Wala. Ha? Wala yung kanina ng bata, nahulog. Ha, nahulog? So, yan mo at ano, yan, may mga pagkain na. Excuse me. Sabi ko nga, kalimutan ko sabihin yung bata, ilagay sana ka ako dito sa papag. Oh. Mm. Hindi na ilagay diyan. Ayun, sige, iyaan mo tano. Napakwa ko kanina, di makinuha, nag-alis na 'yung bata. So. Yan po 'yung sitwasyon ni Pat, nakita niyo. Ganyan po, napakapayat niya na, oh. Kaya 'yung buto niya, oh. Labas ng buto. Oh. So napakapayat na po ni Pat. Yan, sa lahat po ng mga gustong sumuporta po sa ating offland lipat ni Patricio, eh bukas po ang ating ano, bukas po ang ating channel. Yan, nakakaawa po talaga 'yung sitwasyon. Ito lang po 'yung tinutulugan niya, kakapraso. Yan lang po. Yan. Madalas po nahuhulog siya rito. Dito daw 'yan nahuhulog. Kung sino man kaya 'yan. Diyan sa ilalim. So ayan po, no? Ayan po si Pat. Pat! Ayan, o. Ano, Pat? Tingin ka dito, Pat. Yan, habang ano. Yan, makiusap ka sa mga nanonood sa atin na sana matulungan ka. Ayan. Ano ba gusto mong hilingin? Hilingin ko lang ito ng bahay. Ha? Dito, tumingin ka rito, Pat. Doon ka tumingin, oh. Doon ka tumingin, oh.
Yan. Ano gusto mong hilingin sa mga nanonood sa atin? Itong bahay din, kaso mentado itong ilalim. Ano, no? Mentado na para ako nahulog. Ha, para ano, kahit mahulog ka? Sa simento na, mababa na, para hindi ka na nahuhulog. Ayan mo, gagawa natin ng ano, gagawa natin ng paraan. Yan na para hindi na ganyan kataas at titingnan natin sana may maka meron pong sponsor po sa atin ng wheelchair para kay Patricio. Yan, nananawagan po ako sa lahat. Yan, kawawa naman po. Ito po yung kanya sitwasyon dito na para siyang bilanggo na hindi natin maintindihan. Yan, ito lang po yung kanyang tinitirhan, napakaliit lang naman po nito. Kung gagawa natin siya ng panibagong ganito doon sa mas malapit sana sa kapitbahay, mas maganda para malagyan din siya ng ilaw. Yan, medyo titibayan lang po para kahit na may bagyo, kumano po, tawag dito, maging matibay. Yan po, makaganyan lang po siya madalas. Yan, dahil po sobrang init po talaga dito, maski po ako ay nararamdaman ko yung init. Yan, maraming salamat po sa lahat ng mga nakakapanood sa atin ngayon. Sana po ay matulungan po natin si Pat. Yan, ngayon po nakapagdala po tayo ng konting makakain niya sa pang-araw-araw. Na pagbalik ko na lang po, malaman natin kung ano yung pwede nating maitulong pa sa kanya. Yan, Pat, alis na ako, Pat. Hey, Pat. Yan, paalam ka na dito, Pat. Paalam na. Salamat sa inyo. Ha? Bisita ninyo sa akin. Dito, tingin ka rito, Pat. Okay, salamat, Pat. Babalik ako dito, ha? Antayin mo ako, Pat, ha? Pat? Hintay man ako dito ka na si Padre. Hintay ko hapo na lamang. Yan, babalik tayo dito. Babalik ako dito. Antayin mo, ha? Yan. Ate, maraming salamat po sa pangunawa nyo kay Pat. Opo. Yan, sana po wag po kayo magsawa. Yan, wag po kayo magsawa. Yan. Bilang tulong na lang po. Hindi man bilang mag-asawa, bilang magkaibigan na lang. Bilang kaibigan na lang magtulungan po natin siya. Maraming salamat po sa inyo. Yan, sa anak niya. Yan, maraming salamat po. Yan. God bless po sa inyo. Yan, Pat, salamat.